Okay. Diba, hindi binoto. Pero ako binoto ko. Binigyan ko siya ng oras ko. Na kahit ako walang pakialam, binigyan ko siya ng oras. Ngayon, fast forward. 2 taon na lumipas. Bakit ako nandito? Bakit kayo nandito? O, bakit ka nandito? Nabudol! O, nabudol. Minus 1, 31 million, minus 1. 30 million, 999,000, 999! Minus 1, 39 million, 999,000, 990! O, bakit kayo nandito? Marcos Alex dyan! O, oh. Ega, huwag naman. Ayan mo na. Huwag naman. Galit eh. Baka, altipresyon. Ngayon, ba't tayo nandito? Ba't ako nandito? Gusto ko i-share sa inyo. Kami, mga ng grupo ko, kaya kami nandito. Kasi gusto namin humingi ng oras sa kanya. Binigyan ko siya ng oras. Binigyan natin siya lahat ng oras. BBM, bigyan mo ng oras ang taong bayan. 2 taon na lumipas. Masama ba yung magbigay ka ng oras para sa taong bayan? We are seeking redress. We are seeking redress. For our grievances, we are seeking answers. Para masira yung speaker. We are seeking answers for whatever na kayo nararamdaman ninyo. Matas ang bilihin. Yung bigas na pangako. Sanda makal ang pangakong binaw, may babahay. Nagawa ba? Hindi. So, nandito tayo para gusto natin bigyan tayo ng pansin. Binibigyan natin siya ng pagkakataon. BBM, kung nadidinig mo ako, binibigyan namin kayo ng pagkakataon sagutin ang hinanaing ng taong bayan. Number one, you take a hair follicle drug test. Amo! Pero alam namin, di mo papansinin. Bakit? Kasi alam mo, positive ka. Diba? You take a hair follicle drug test. That's the grievance number one. Yon ang gusto namin resulta. Number two, ano ang ginawa ninyo sa pera ng taong bayan? Number one, yung binigtang ginto. Sana po tayo pera. We want explanation. Ano yung nangyari sa PhilHealth Fund? We want explanation. Ano nangyari dun sa 1.4 billion na flood control program? Nagdumabahat pa rin. Tapos dun, wala namang ano, walang bakal. Yung ano, yung simento. Tapos, hinahanap niyo yung barko na tumama doon sa flood control project na yan, hinayupak na yan. Tapos doon, ano nangyari doon sa PhilHealth, 89 billion? Ano nangyari? Hindi natin alam yun, no? Ano nangyari doon sa mga pera? Doon, malaki ka pa! 500 billion, napuntuan ng 250 billion, na sana? Kumikita pa? Pera ng taong bayan yun. Pera yun ng mga empleyado. And yet, walang sagot. Pero kayo sinasagot ninyo yung grievances ninyo. Ano yung grievances ninyo? Takot na takot kay Sara. Takot na takot kay Duterte. Kay Digong. Hindi yun ang gusto namin. Ang gusto namin, sagutin ninyo. Please, sagutin ninyo. At kayong mga nakapaligid kay Marcos, kayong mga AFP, at mga PNP. Pakiusap, huwag niyong aawayan yung AFP-PNP. Nasasaktan kami. Galing kami doon. May mga kasama kami na ex-PNP. May kasama kaming mga ex-military. No? Hayaan niyo lang sila. Bakit? May trabaho silang ginagampanan. Mas malaking problema nila. Kung hindi sila tutugon sa hinanaing ng taong bayan, tayo ang tutugon sa hinanaing natin. Tayo. Wala nang iba. Tayo. Tayo ang hihingi sa tulong sa sarili natin. Kung hindi sasagutin ng gobyerno ang problema ng taong bayan, tayo ang tutugon. Tayo ang sasagot. Why? Because we are above everyone. We have the sovereign will. Tayo yung pinakamataas. Ito lang yung konstitusyon. Ito lang. Tayo. Ito. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to establish a democratic and just society. Just society that shall, and a government that shall embody our ideals. Ideal ba yung mag-group tayo? Hindi! Ideal ba yung mag-knockout? Hindi!
Yung anak mo nga, magnakaw, papaluin mo eh. Isitayin mo eh. Yung kongreso, pinaplanter tayo. Tama. Ano? Bawal ba mag-ano? Bawal ba mag-alit? Contempt. Oo. Oh. Iyo, contempt. Yes or no? Kaya ninyo. Yan ang sagot nyo. Ikaw, kilala mo kung sino ka, convicted ka, nagko-contact ka ng tao. Correct. Hanip ka. Criminal. Baka mawalan ako ng boses, ha? Magalan ako ng moderator. Ikaw. May bukas pa siya. Ikaw. Oh. Convicted ka, criminal. Anong ginagawa mo dyan? May bukas pa. Diba? May bukas ka rin. Oh. Kaya nga, hindi dapat na inaapi. And now, what you're trying to do, after the people are saying, lahat ng grievances nila, pinabaliktad din yung konstitusyon. Ginagamit yung konstitusyon laban sa amin. Tama ba yun? Mali! Mali! Patangina na sagot nyo. Mali! We, the sovereign Filipino people, do ordain and promulgate this constitution. Correct. Yes. Batas natin yun, kaya hindi kahit sinong Supreme Court, kahit sinong lawyer, na hindi naintindihan yan, eh talaga, sorry, hindi ko naintindihan. We, the sovereign Filipino people, tayo ang masusunod. We, the sovereign Filipino people, walang Pilipinas kung walang taong bayan. Walang gobyerno ng Pilipinas kung walang taong bayan. Walang konstitusyon, wala yung taong bayan. Tayo ang nag-ratify, isa ako sa nag-ratify, ikaw matanda ka na rin. Oh, nag-ratify rin to. Sino mga tatanda rito, mga senior? Nag-ratify kayo ng konstitusyon 1987. And we saw to it na meron tayong konstitusyon sa ngayon sa kagustuhan natin. To ordain, binaspasa natin, and promulgate this constitution. Kaya problema ngayon, anong ginagawa nila? Binaboy! Yun lang ang salita. Binaboy! Binorkipik! Huwag masyado magalit. Huwag natin siwak ninyo kami. Puso, puso. Huwag kami ang nagalit. You are weaponizing the constitution laban sa Pilipino. Bakit? Makinig kayong lahat, tao sa gobyerno. From President, Vice President, Nabisara, Vice President, Congress, Senate, Armed Forces of the Philippines, three branches of government. Pakinggan ninyo, galit ang taong bayan. Napakahirap mag-intindihin nun. Galit ang taong bayan. Ako galit na eh. Matagal akong magpasensya. I have a high tolerance for pain. Hindi na, okay lang. Hiwa-hiwain nyo ko, tatawanan ko lang yun. Patakan nyo ng kalamansi at asin, tatawanan ko lang yun. Tanggalin nyo yung kuko ko, okay lang sa akin yun. Kuryentin nyo ko, okay lang sa akin yun. Dinana namin sa akademiyan. No? Puso paising nun eh. Kaya, pag kami nagre-reklamo na, ibig sabihin, matindi na ang galit ng taong bayan. Matindi na ang hinaing ng taong bayan. Huwag nyo kami pilitin magalit! Kaya, pag kami nagalit, huwag na nating paabutin ito na kami mismo, BBM, makinig kayo down the line, huwag nyo nang paabutin na kami mismo magdedeklara ng People's Court. Ano, intindihan nyo yung sinasabi ko? Yes. People's Court, kami mismo ang lilitis sa inyo. Yes. Kami mismo. At lahat ng nagnakaw, lilitisin namin. Ilalagay namin yung death penalty na ilang taon nyo nang hindi binalagay, binaon nyo sa limot. Habang kayo nagre-resolution 10, mga animal kayo. Mahinig ka naman ang ulo ko, tanginan nyo. Hindi ko naintindihan. Unsa mo na? Yes, we are the sovereign Filipino government. The sovereign Filipino people. And we deserve respect. We deserve respect. Hindi tayo dapat takutin. Nawawalan na ako ng boses, ha? Hindi tayo pwedeng takutin. Pagkat lahat ng kanilang kapangyarihan, ano sabi sa konstitusyon? All power, all authority emanate from the people. Sovereignty resides. And sovereignty resides with the people. With the people. So, bakit nyo kami inaaway? Bakit nyo kami tinatakot? Bakit nyo kami pinupokpok? KOJC, pinupok. Tama ba yun? Yes! Tama ba yun? Yes! Pero huwag kayong magagalit sa ating PNP. Marami ko kakilala sa PNP na mabait. Pero pagka pinupok kayo, magalit kayo.
eh pinok po kayo eh. Pag tinirakas kayo, magalit kayo. Huwag kayong matatakot, mga kababayan. Kasi karapatan natin ang magalit. Karapatan natin. Hindi tayo pwedeng umupo lang. Ano tayo, just. Ang kaya tayo nandito kasi ayaw natin maging narko. Monarchy. Communistic na estado. O, tapos yung sinabi ko, narko, puno ng droga. Gusto niyo ba yung anak niyo? O, sige, pare, anak ko, mahal kita, bumili ka ng droga sa tindahan. Gusto niyo yan? Hindi! Paano may iwasan?